Tita Tanya Chinita. Sino? Ako? Magandang araw. Ayon sa pagsisiyasat na ginamitan pa ng luhika, mahika at walang mga konsyensya. Ako si Manggas at ito ang Siko. Sino ako? Sa mga kukuha at kumuha ng board exam, good luck po sa inyong lahat. Nito lang, August 2023, natupad ni Ian ang kanyang pangarap na magtapos ng Bachelor of Science in Agriculture, major in Agricultural Extension sa University of the Philippines, Los Baños bilang magna cum laude. At hindi lang nagtapos. Ang pangarap ni Ian Gabriel Mangulabnan dahil itong November 2024, siya ang naging top 1 sa licensure exam for agriculturists na may rating na 89.67%. At ayon sa kanya, ang pagkakaroon na solidong family, foundation at support system ang nakatulong sa kanya para maging matagumpay at mag-top 1 sa licensure exams for agriculturists. Kaya para sa iyo, Ian, congratulations at mabuhay! Sa lahat ng mga pumasa, congratulations din! Sino? Ako? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Morning call! Morning, Tits! Kabisyo, feel good morning! Martes! Maulan na Martes sa Metro Maynila, December 3, 2024. Sa oras na 7:29 ay kasama niyo na ang pambansang Angkol, Angkol Dago! At nandito na ang dahilan kung bakit ka nanonood ng radyo. Ang pambansang Tita Max, Tanya Chinita. Daghang salamat. Good morning, Mang Kanor. Anong Latin honors mo noon? Good morning. Anong Latin honors mo? Wala ko Latin honors lang. Ako yung first sa aming klase. First ka? First ano? First. Linawin mo. First palagi. First sa na ano? first section ako palagi. Talaga? Oh, isa lang Wow. section dati. Basic. Basic. Patay. Patay. Ala ko first na papalabas eh. Hindi. Pinapalabas ko yung teacher. Ako na nagtuturo. Hinahinaan ako eh. Kamusta yung mga classmate mo? Asan sila? Ha? Asan sila? Lumabas din. Hindi nila makatch up yung lesson. Talaga? Kaya Wala ikaw pang na- Wikipedia. Meron ng Mangkanor. Basic. Basic. Naalala ko lang, good morning pala kay Airpods yan. Papa Joseph, good morning Mama Belen. Kasi agriculture graduate din si Airpods. Wow! So Oh. meron siyang green thumb. Alam mo, Mang Kanor, yung green thumb? Green lantern lang yung alam ko. Green thumb, ano yung green thumb? Yung green thumb, ibig sabihin magaling sa agriculture, magaling magtanim, ganyan. Kaya green. Green mind lang, green mind. Green minded. Basic naman sa'yo yan. Pero ikaw, Batis, nandun ka ba sa, sa mahilig ka rin ba sa mga plants or magtatanim, pagsasaka, yung mga ganun? Tatay ko. Yeah. Hi, tay. Mga tatay natin. No? Kasi Oo. sila noon nagsasaka sila, yung mga batch ng tatay natin. Yes, eh. exactly. Ngayon si Mang Kanor, anong sinasaka mo, Mang Kanor? Inaararo ko lang.
Patay. Sa Bisaya pa, lain ang gidaro ni Mang Kanor. Araro, gidaro, Diyos ko naman. Diba? Kasi sa panahon ngayon, Tits, hindi mo ulubos sa kalain na, diba, digital age na. Yung iba, kahit yung mga bata, tanungin mo, when I grow up, I want to be a vlogger na. Hindi na dati, gusto maging doktor, police. Tapos ito pa, agriculturist, parang magtatanim ka. Rare na lang yan, di ba? Kaya sila ay sana talagang suportahan ng ating gobyerno pag may mga nangangarap na tumigil lang sa ating bansa at payamanin kung ano yung mga... yung mga pagsasaka, di ba? Pagsasaka, pangingisda. Yung mga para makakreate sila ng malay mo, may variety ng bigas na marami ng mga variety ng bigas pero mas mura sana, di ba? Lalo ngayon, onti na lang ang taniman kasi puro subdivision na. Pro camellia. Hindi lang naman yun lahat eh. Marami. Sa amin kasi, sa Cavite. Di ba? Ang Kanara, sagutin mo yung salawi kain. Pag may itinanim, may mabubuntis. Buhay. Pag may itinanim, may alimango. May alimango. Ang tanim ka, may alimango sa loob. Alimuong. Amoy alimuong na. Pag may tinanim, may alikabok. Siyempre, alikabok pa yan. Ipagpagan mo muna yan. Alikabok eh. Kala ko matalino ka. Oo, magna plus sumay. Ganyan yung aking pagkamadali. Anak ako ni Sumay. Yung may ahas sa liig. Kaso yung ahas, hindi makapatong kasi wala akong liig. Masaya ka na. Ay, para shout out sa mga agriculture graduates. Ang galing niya magtanim eh. Yung agriculture? Yung sawa. Agriculture. Agriculture? Agriculture! Alala ko yun. Para kayong classmate na. Yung... Agriculture. Ay, matawag dyan. Agriculture. Ay, Troy. Di ba may DJ Troy? O, para agriculture din yan. Sabi nga yan, nga. Maniwala na sana siya. Sabi, nga. Sabi na. Sabi ng, unggoy? Unggoy? Nga. Anong klaseng unggoy? Si Derek Phil na Cruz, nakikinig yan sa atin, ha? Bakit nandyan ko? Sabi niya nga. Pinambaka? Kalabaw, ano ba? Agriculture yung pinag-uusapan eh. Nainis na talaga ako dito. Ulitin natin. Sabi niya nga. Sabi ng guya. Ang guya. Anak ng kalabaw. Guya. Guya yan? Iba sa Bisaya. Baby kalabaw. Sa Bisaya yan ang cool. Ano? Sa Bisaya, nati. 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 kanang kalabaw na maliit. Sa Tagalog, guya. Guya. Ganun pala yun. Hindi, sabi nung Sabay, sabi ng guya. Ay, estudyante, Dean's Lister siya. Yung estudyante? Yung guya. Kaya pala may sungay. May sungay! Yung kalabaw? Yung estudyante, matigas na yung ulo. Ng estudyante? Ng kalabaw? Hindi matigas ulo niyan. Ano lang yan, makapal ang balat. Ng kalabaw? Ng estudyante. Hoy, nakagraduate sa wakas. Yung estudyante? Yung kalabaw? Wow, summa cum laude? Yung estudyante? Yung kalabaw? Oh, gumraduate ng agriculture. Agriculture! Graduate siya, agriculture. Yung estudyante? Yung kalabaw. Wow, di umakyat yung nanay niya sa stage. Nanay na estudyante? Nanay ng kalabaw. Sinuwag niya principal. Ng kalabaw? Ng kalabaw. Sumayaw siya sa
Foundation Day. Estudyante! Ginawa siyang props doon. Yung kalabaw? Yung estudyante! Pinatawag yung mama niya. Na estudyante! Ng kalabaw. Nabagsak kasi sa agriculture eh. Yung estudyante. Yung kalabaw. Kaamoy ni Mang Kanorambaho. Yung estudyante? Yung kalabaw. What we got no hold on me. Ramdam na ang Pasko sa Love Radio. Basic!